Alam ko kung ano, tinatago ko na sa bulsa ko. Itaas sa kanilong kakamay, dahil gusto ito ibigay. Pero parang umumunti, ang nagtataka, parang ayaw dalawa. Tapos kung kailangan pa may nakita ko, kaya mapusin ko mga kumala iba, kaya ko ako sa inyo tumiyaw pa. Halipot ka! Halipot ka! Halipot ka! Halipot ka! Kayo ay kinagil, kayo na lang yun ang ilupin ng musik niya ko. Gusto ko, pwede na kayo dito magsila-bila na. Relax, pagpagpagod para rin dito. Sa dito, sa pati bago nyo maranasan. Ang inuman nitigat kaya ang pinigdagan. Ito yung pinatawag ng Crazy G. Ngayon pasukin mo lang kasi maghahagis ng TV. Kaya ayaw ang ipapasukan. Yung card mo, tama? Yung card mo? Kailangan bayan pa, kailangan magbigay. Sa ganon ay marami akong ibigay.